Magandang umaga po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng bansa. Ngayon po ay Biyernes, April 27 at muli ninyo namang matutunghayan ang isa na namang edisyon ng Communication and News Exchange Forum. Para po bigyan tayo ng karagdagang detalye tungkol sa kung ano itong CNEX Forum na ito at para na rin po bigyan tayo ng pahapyaw sa kung ano ang aasahan natin ngayong umaga, ay narito po ang Director General ng Philippine Information Agency, si Attorney Jose Fabia. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa third floor ng Philippine Information Agency para sa isa namang pagtatanghal ng Communications and News Exchange Forum. Sa araw na ito ay makakasama po natin ang mga opisyales ng Philippine Health Insurance Corporation sa pangunguna ni Dr. Eduardo Banzon, si Gregorio Lyoda at si John Basa. Kung matatandaan po natin, ang mandato po ng ating Pangulo ay gagawing universal health insurance coverage ang Pilipinas by 2013. Napakalaki pong hamon ito sa Philippine Health Insurance Corporation at nandito po ang mga kanilang presidente at mga opisyales para bigyan tayo ng iba't ibang mga impormasyon tungkol sa pagpapatupad ng health insurance para sa lahat ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Attorney Fabia. Tulad nga po ng nabanggit, ay napakapalad po nating makasama ngayong umaga ang mga opisyal ng PhilHealth para sa talakay ng kanilang iba't ibang programa na magtitiyak na abot kaya para sa ating lahat ang pagsiguro sa ating kalusugan. Para po bigyan tayo ng karagdagang detalye dito, ay nais ko pong tawagan, walang iba kundi ang President and CEO ng PhilHealth, si Dr. Eduardo Banzon. Maraming salamat po. Maraming salamat, Attorney Fabia. Alam niyo po si Attorney Fabia po ang kaunang-unang presidente po ng PhilHealth. Yeah. Way back po in 1997. 95. 95. So, medyo bata pa ako noon eh. Pareho tayo. So, yung ano pong ginagawa na po namin sa PhilHealth, isa po sa mga talagang masabi nating nagpasimuno po noon, yung pagpalawak ng PhilHealth ay si Attorney Fabia. Kung nakita niyo po, yung ito pong magandang t-shirt na gamit natin, ito po yung maging t-shirt ng lahat ng PhilHealth Cares. Medyo isang mirakulo po nagawa nga ng mga taga-PhilHealth, nakahanap po ng t-shirt na kumasya sa akin. So pag-deploy na po namin ito ng mga PhilHealth Cares, hanapin niyo po yung t-shirt na to. No? Medyo pakita rin natin yung likod, medyo maganda eh. Okay, so ang PhilHealth Cares po ay isa po sa mga hakbang na ginawa po ng PhilHealth para mapasimple natin ang pag-avail po ng benepisyo ng mga membro natin ng PhilHealth benefits. Sinabi nga po ni Atty. Fabia, ang hangarin po natin sa PhilHealth, ang hangarin po natin ngayon ay matulungan po ang ating minamahal na Presidente, Aquino, at si Secretary Ike Ona na matupad yung objective ng universal healthcare o kumbaga nga kalusugan pangkalahatan. Klaro po sa atin na para ma-atim yan, importante ng PhilHealth ay talagang magtrabaho ng masigasig. Sa PhilHealth ngayon, ang aming pong ginagawa ay sinisigurado na bawat Pilipino membro, bawat membro protektado, kalusugan natin sigurado. So sa aspeto ng pagpalawak ng membership, mula po ngayon dito, ako po tatakbo ng Bulacan. Kasi po yung probinsya ng Bulacan ay mag-i-enroll din po ng medyo maraming taga-Bulakenyo. So, bawat Bulakenyo, membro. At mga 2-3 days ago, nasa Cebu ako kasi nag-enroll din po yung Cebu ng medyo more than 100, halos 2,000 households. So, tuloy-tuloy po namin ginagawa talaga to ensure na bawat Pilipino membro. Yung pangalawang parte po nun sa ginagawa namin ay yung bawat membro protektado. Kumbaga nga, klaro sa amin na hindi lang ibig sabihin membership is enough. Importante that the benefits provided to our members will have to be substantial enough that it provides financial protection. So what we have been doing for the past 6 months has been expanding the benefits of PhilHealth. We have been improving the inpatient benefits. We have rolled out what we call the primary care benefits. We're in the process of rolling out what we call Case Type Z, which is a benefit that provides for selected catastrophic, very expensive illnesses. We are looking into coming out with a supplemental, our basic benefit 2 or tatawag namin PhilHealth Plus at marami pang iba. Pero while we're coming out with all these benefits, we also realize that it's not just simply coming out with benefits.
we have to make the benefit so simple that it's easy to understand. Because part of, I think, of the problem we had in PhilHealth, and probably because this is sort of a legacy from Medicare, is that the benefits are quite complicated. So we are now simplifying the benefit scheme, and we call it a case payment. Because in case payment, what your illness, there's an agreed amount. Ngayon po, it's so difficult that you have to guess how much PhilHealth is paying. And so this whole process of simplifying the benefits so it can easily be understood is also for us really a preferential treatment of the poor. Because we understand that the poor, particularly the sponsored members, will have more difficulty understanding our benefits. Unlike the middle class that have HRs and they can ask questions, but the poor, wala. So ongoing po to ang efforts na to, and we're coming out with things like the tamang sagot, which hopefully we could roll out soon, which hopefully in very simple English or simple language will laymanize a lot of our policies so maintindihan ng member natin. Now, dagdag po in making the benefit simple, klaro din sa amin that we have to make the processes simple. Because if the processes of availment is complicated, then members, particularly the poor, won't be availing. So sa ngayon, tanggap namin that our processes is really biased, let's say, for the middle class. The forms you have to sign, birth certificates, marriage certificates, things like that. You know, the poor don't have, wala namang birth certificate sa bahay mga yan tulad natin, di ba? O marriage certificate tulad natin. Of course, sigurado neglect na meron siya lagi kasi para hindi naman masabi ng misis niya na para may proof lagi na. So tayo, middle class, meron tayo eh. Yung mahirap wala eh. Unfortunately, we have designed our systems na talagang yun ang mga hinihingi nating mga papeles. And there are, of course, reasons for that. So, as we're looking into this, how can we help particularly 10 million, about 10 million, nearly 10 million sponsored families, ito po yung mga mahirap, including po yung mga 5 million na sinagot po ng national governments and HTS to avail of the benefits. So, marami pong mga solusyon kaming tinutulak. Yung iba doon is yet being planned. Of course, ang pinakamaganda doon, electronic, no? Pag may card, pagpunta, swipe lang, okay na. Di ba? Klaro na na may eligible ka, may benefits ka. And we hope to roll out the cards around July this year na medyo PVC na. Pero hindi pa enough yan. At the end, we realized that probably the best solution at this point is to actually have people on the ground in the big hospitals so that when members come, may matanungan na taga-PhilHealth, may taga-PhilHealth that could solve the problems like eligibility, dependent, yung tinatawag natin, membership data for record form na hindi-require namin, to make determination kung talaga bang membro ka, to give advice kung talagang eligible ka pa, to give advice kung ito ba tatanggapin ng PhilHealth na anak para hindi naman tatangkin ng hospital. And so we decided talagang we need people on the ground. At yung people on the ground po namin is not the PhilHealth cares. We decided that the best people to do this job for us would be nurses kasi we don't have to train them on the medical or the health part of the equation. They could answer those questions. And so we made a call for 530 nurses. We wish more. We wish we had the funds po to do more, but unfortunately we're also constrained po with our funds. And we had a wonderful response from the public. More than 23,000 po submitted their applications online. And for us, it's a great, kumbaga nga, honor that Filipino nurses, I always believe that the Filipino nurse is one of the most wonderful assets of this country, actually wants to work for us in PhilHealth. Parang affirmation that we are a good organization, di ba? When people wants to work for organization, parang sinasabi, matinong organisasyon kayo. So I wish we could have taken all of them, but unfortunately we could have only get 530. And for the past months, we have been training them. We have been building up their skill sets and everything. They're now doing kumbaga, field testing, and they will formally be deployed by May 2. So by May 2, kung mahabol ang t-shirt, no? Kasi medyo inuna muna. You start looking for this shirt, no? Of course, you could also look for me, pero baka I want it. But you start looking in the hospitals for the PhilHealth cares in this shirt, and they will be. And their bias pala would, of course, be for the sponsored program members. And hopefully, they can answer your questions, your concerns, and minimize the need for you to go back to your HR, go back to PhilHealth offices at Pipila, and really simplify the process of availment of PhilHealth benefits. Sa huli, sa dagdag, but nang na-realize namin nandiyan sila, naisip namin, baka may iba pa tayo pwedeng paggawa sa kanila.
So in addition to helping our members explain the benefits, magiging educator din po sila for people in the hospital to help, because nurses to, so they could help out in health education, they could help out in malamang as it evolves, malamang they could organize ng upo yung mga pasyente, mga banta, and talk about PhilHealth, and that's really for us a very beautiful that would be a nice thing to do. They will work closely with the PhilHealth desk, PhilHealth office. Kasi pa mga hospital, may mga PhilHealth desk, PhilHealth offices. And so, ilalagay din natin yan to make sure na these offices ay laging nakangiti. Kasi susumbong sa amin kung hindi nakangiti. And finally, they will also be providing us information. Because one of our problem really in the health sector is a lot of facility level information or patient level information is not there. So they will be conducting surveys, facility surveys, customer, tawag dito, yung satisfaction survey for us. Masaya ba kayo sa PhilHealth? I hope they answer yes, no? Pero kahit hindi, we're willing to take that answers po so we could improve our program. So, for us, this PhilHealth Cares is a manifestation of how different we want people to look into the Philippine Health Insurance Corporation and the National Health Insurance Program. We recognize, the need for us to fully support universal healthcare and kalusugan pangkalahatan. For that to happen, bawat Pilipino membro, but more than that, bawat membro protektado. And for that to happen, our members should be empowered to avail of their benefits, and PhilHealth Cares will help in that empowerment. Kaya ang tawag po namin, Customer Assistance Relation Empowerment Staff. And in the end, kalusugan natin sigurado. Yung po, yung kumbaga nga mantra ng lahat ng taga-PhilHealth right now, araw-araw po, paggising po ni John at ni Greg at ni Gigi, yung pong ni-recite nila bago po silang mag-toothbrush o kung ano man. Tagang, yung pong utos ng presidente, kaya tingin ko sinusunod naman nila. So, and I will probably end po by repeating it again because I love repeating it. Ang sasabihin ko na po ngayon, bawat newsman membro ba kayo lahat? Ulitin. Bawat journalist, bawat cameraman, membro ba kayo ng PhilHealth? Okay. Dati. Hindi pa. We will not stop until we make you all members. Okay? So, bawat taga-PIA, membro, of course, sigurado. So, bawat tayong lahat dito, membro. Bawat membro, protektado. Kalusugan natin lahat dito. At hindi lang tayo, lahat na Pilipino, sigurado. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Dr. Banzon. Napakaganda po talaga nitong mga programa ng PhilHealth. Makakasama din po natin ngayong umaga ang dalawa pang opisyal mula sa PhilHealth. Narito po ang kanilang Vice President for Corporate Affairs Group na si Mr. Greg Villoda. At syempre, ang kanilang Vice President for NCR Group and Southern Luzon na si Mr. Ruben John Basa. Ngayon, nais po nating tawagin si VP Villoda para magbigay pa po ng mga karagdagang impormasyon tungkol dito sa mga programa ng PhilHealth. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang PhilHealth po ay patuloy na nag-enroll po ng mga kababayan natin at kagaya ng sinabi po ng ating presidente, ang PhilHealth po ay meron lang na-cover, automatic po na kino-cover ng PhilHealth yung 5.2 million families na ito ay nakapaloob po ito sa General Appropriations Act sa budget po ng ating Pangulong Noynoy Aquino at ito ay nakalaan ng napakalaking budget which accounts for almost 12.5 billion pesos. Ito po ay magbibigay daan sa kalusugan ng pamilya. Hindi lang po 5.2 families. Pag i-convert po natin ito ng individuals ay aabot ng 27 million. So, sa ngalan po ng PhilHealth, ito po yung aming pinagtutuunan ngayon na sana po sa tulong ninyo, may paabot natin sa ating mga kababayan yung mga nasa listahan ng DSWD, yung tinatawag nating National Household Targeting System Poverty Reduction List. Ito po ay listahan. At dito ay pwede po nilang makita ang kanilang mga pangalan dito sa website po ng PhilHealth, nakalagay na po doon para mas maintindihan, mas malaman nila kung sila talaga ay miyembro ng PhilHealth. At itong listahan po na ito ay naipadala na rin po namin sa mga iba't ibang ospital na accredited ng PhilHealth para po matulungan ang ating mga kababayan. Maski nandoon na po sila sa loob ng hospital, ay makikita na nila na sila pala ay miyembro ng PhilHealth. Yun lang po at magandang umaga. Maraming salamat po, VP Villoda. Ngayon, hinanghingan din po natin ng konting pahayag si VP Basa.
Magandang umaga sa ating lahat. Isa talaga sa mga trust ng ang administrasyon natin ngayon sa PhilHealth ay dalhin ang serbisyo natin kung saan nandoon ang ating mga miyembro. Kaya nga sa loob ng 17 taon na naitatagang PhilHealth, ang isa sa mga karaniwan nating naririnig na mga reklamo ay kaya hindi nakakapag-avail ng benepisyo ang mga miyembro ay dahil hindi nila alam na miyembro sila ng PhilHealth, o kung nasa ospital man sila ay kulang ang kanilang mga dokumento, maraming mga kakulangan. Kaya nga ito ang tutugunan ng ating PhilHealth Cares, kung saan at the point of service, mayroong tiga PhilHealth, hindi lang tiga-ospital, kung hindi miyembro talaga ng empleyado ng PhilHealth, ang siyang sasagot sa mga katanungan sa PhilHealth. At ito lamang ay isang masasabi nating first phase, dahil nga we are bringing the services closer to our members. Sa susunod na 2 buwan siguro, maglulunsad naman ang PhilHealth ng mga services kung saan nandoon ang mga Pilipino. Nasa mga Pinoy, nasa mga malls. Kaya magtatayo ang PhilHealth ng mga tinatawag natin mga PhilHealth Express. Abangan ninyo. Dito rin natin ilulunsad sa CNEX at i-announce ang paglunsad ng mga PhilHealth Express sa mga malls kung saan nandoon ang mga Pilipino. Bringing services closer to our members, yun ang isa sa mga pangunahing proyekto ng ating administrasyon.